mga Donya. If you're still alive or buhay pa ba kayo, please comment down below, okay? Comment down below. Okay, kayo na mag-adjust kung ano i-earn, kung saan i-earn. So for today's video, hindi tayo mag-DIY kung hindi magre-review tayo. And ang gagawin natin for today's session is magre-review nitong Close-Up Diamond Attraction. Kapatid ni Close Down Diamond Attraction. So ito na siya. Ayan. Ang mahiwagang toothpaste. Ayan. So, ang toothpaste na ito ay made by Close-Up, malamang. So, ayan o. Ayan siya, Diamond Attraction. So, bubuksan na natin ang mahiwagang produkto. Ayan. Ka-nerd. Oh, ito yung mahiwagang Close-Up Diamond Attraction. So, ang gagawin natin today is, ang first natin gagawin is, babasahin ko muna kung ano yung mga sinasabi nila, kung ano yung chika nila dito sa box, kung ano yung mga information. So, ayan. Close-Up Diamond Attraction. Now make your heads upturn every time you walk into a room with your dazzling white smile, inspired by the latest technology in cosmetic dentistry to give you the white smile that will captivate everyone around you. So, kayo na mag-adjust kung ano yun, kung ano ibig sabihin yun. Pero, charot lang. So, ang ibig sabihin yun is that, pag ginamit mo to, after mo ginamit ito, may dazzling white smile ka na daw. Tapos, lahat daw ng mga taong kung magsusmile ka daw, lahat daw ng tao ay makakatingin sa yung maputing na ngipin. Ayan. So, yun yung mga hanas niya. And, by the way, guys, hindi pala ito sponsored. So, wag na kayong umasa. And, guys, nagamit ko na pala to once. So, ayan. Nabuksan na to. So, let's go. Wait lang. So, let's go to some basic information. So, ayan. Ang sabi dito ay 100 grams ito. And then, this is approved by FDI World Dental Federation. And then, this is manufactured in Vietnam. And this is made by Unilever. Okay? So, ayan. So, titingnan ko muna kung ano yung description niya dito sa online nila na website ng Close-Up. So, ang sabi dito is, Close-Up White Attraction Diamond Gel Toothpaste is co-created with cosmetic dentists to give you the power of attraction just when you need it. It progressively whitens teeth you brush by helping remove yellow stains. Whitening is an instant optical effect measured by using a digital imaging system. Results may vary. So, ang ibig sabihin niyan, nag-vary yan sa teeth mo. Kung puputi ba siya or i-epekto ba tong diamond attraction o hindi. So, now, let's move sa ating swatches. Wait lang, bago pala ko makalimutan. May sabi pala dito na Power White with Blue Light Technology. So, i-describe ko muna yung Blue Light Technology, kung anong sinulat dito sa packaging niya. Blue Light Technology. This toothpaste has revolutionary blue light technology. When you brush it, you see the unique blue foam in action. Brushing the blue is gone and your teeth are visibly whiter than before right from the first brush. It will also provide gradual whitening with regular use. So, yun yung sabi niya. And ang expiration date niya pala nito is 2020. So, now, let's proceed sa ating swatching. So, ito yung mahiwagang product. Ayan. Ayan, wait lang. Ayan. Ayan.
Ayan, as you can see, may blue siya at may white. So, wait lang. Ayan. So, ito yung swatch niya. As you can see naman, ay may blue siya at saka white na color na minix. So, and as you can see, mostly blue siya na parang siyang blue na may glitters or may particles. Parang siyang shiny blue, ganun. Parang siyang may shimmers na blue. At yung blue daw yung sinabi nila na yung blue light technology. So, yan. So, malamang blue siya kasi may blue light technology siya. And, as I can, see na, hindi siya liquid, hindi siya runny. Tapos, madali siyang malagay sa, sa hand. And, yeah. So, ayan siya. So, kayo na mag-adjust kung ano iyan, kung ano yung makikita nyo. So, na-proceed na tayo sa ating, test. So, ilalagay na natin siya sa ating ngipin and malamang magtututbrush tayo ngayon. So, first is, wait lang. Lalagyan ko muna to ng toothpaste, itong mahiwagang toothbrush. Ayan. So, ayan na siya. Ayan. Ayan. So, ito siya pag nilagay mo sa toothbrush. Okay. So, now, ang gagawin natin is malamang magtutoothbrush talaga. So, before ko magtoothbrush, let's, muna the before. So, ito yung teeth ko before. As you can see naman, may pagka-yellow siya na parang mais. Kulang na lang i-popcorn ito. So, ayan siya. May pag-yellow-yellow pa. So, now, ang gagawin natin next is ilalagay na to, malamang. Huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. So, ayan na siya. So, ilalagay natin siya in 1, 2, 3. Ayan. Out, down, out, down, out, down. Left, right, left, right, left, right. Left, right, left, right. Ilagay natin siya sa ating lower teeth. Our teeth agad-hanad. Tapos, balik tayo doon sa ating upper, lower. Right, left. Right, left. Guys, ang feeling na pala sa bibig is, or feeling na sa inside is, halang or, mahalang siya, menthol, malamang. May toothpaste bang sweet? Ayan. Ayan. Ayan na siya. Okay. Guys, so, na siya. Babalik lang ako para remove tong toothpaste. So, nagbabalik tayo after kong winawash ko or remove ko yung toothpaste sa aking bibig. So, this is the after result. Ayan. Ayan. I-zoom ko. Ayan. As you can see naman po, nawa-whiten naman niya yung teeth ko. And then, na-remove din niya yung mga yellow above my upper teeth. Ang problema nga lang is hindi na talaga na fully tanggal. Like yung katulad ng sinabi niya sa description sa packaging na in one brush, whiten agad yung ngipin mo na fully whiten. Ito, one brush ko, na-whiten naman niya, pero hindi talaga fully whiten. At saka may natitira pa yung mga yellow above my lip. So, okay lang din siya. So, if I were to rate this out of 10, siguro, i-rate ko siya 7 out of 10. Kasi okay naman yung performance niya. It's good. It's fine yung performance niya. But, ang after result, yung ko medyo na-doubt or like, nandun na yung ko. So, ayan, na-whiten naman niya, pero hindi talaga fully. Siguro ang kailangan dito is
dapat gagamitin mo siya for straight 2 weeks. So, straight 2 weeks or like every day para makita mo yung improvements. And anyway, ilang use ko pa lang ito nung Diamond Attraction, parang 3 pa ata or 2. So, gagamitin ko siya for more days para tingnan natin kung may effect ba siya. Or like, ma-improve ba na yung ngipin ko or like, ma-whiten ba niya yung teeth ko. So, for me, ma-recommend ko din naman siya. Find it. At saka, by the way, ang presyo pala nito nung binili ko is parang nearest to 100 data, 97 or 98. Basta nandyan lang yung range na yung price. At saka, kung saan niya to binili, prices may vary also nito. Baka sa Manila, 100 plus. Pero dito sa Mindanao is 90 plus lang to. So, ayan na nga yung fully review ko nitong Colgate, sorry pala. Close Up Diamond Attraction. So, for me, ma-recommend ko din naman siya. So, ayun na nga guys. Thank you for watching. Salamat. And hope to see you next time. And don't forget to like this video, share this video, and to subscribe. Okay? I love you all mga Donya and mga Donya. Bye-bye. Just a little